Nababaliw na si Tweet Tweet. Tweety, ano nangyayari sa'yo? Ha? Hinahabol ka, no? Oo. Ginagaya ka, no? Ha? Ginagaya si Tweety. Oo nga. Sino ba yan? Sino ba yung kausap mo dyan? Ha? Tweety. Oh, ginagaya ka, oo. Oh. Oo nga. Oh, Tweety, oh. Ginagaya ka, oo. Oh. Ginagaya si Tweety. Ha? Oh, oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Oh. Titit. Titit. Ginagaya ka talaga. Oo. Oh. Ginagaya. Pinaprank ka, Tweet Tweet. Oh. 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 Sinusundan ka talaga, be. Oh. Nandito ka na kay daddy. Dito na kay daddy, niloloko ka niyan. Sino ba yung friend mo na yan? Oh. Dyan ka. Oh. Dyan ka sa stage. Oh. Oh. Oh, yan. Oh. Kaharap mo na yan. Nahulog pa.